Akala ko di ako makilala, kilala pa rin. Isa pag mag-shade ka, dark. Oo ba? Oh my God. Ako anak na nanong mo. Ako na po siya ihalin, 50-50. Ayaw, matay. Wala rin ako magpares. Sarap ang realistic na. Pag nursing good siya, sa ako naman wala ka gasto ginakan. Oh, Wala yung halin. tanawa. Ang galing, no? Ha? Yung anak niya. Buti pa yung anak niya mapag-isip ng pagkakitaan. Hindi, Mga tanim na. Mahilig sa tanim yun. Di pa, hilig sir. Ah, dili? Ako di nagbigan niyo sa mga ano, tuto, di ba ba? Oo. Makita na siya magpunta. Kaso, kung salamat mo na rin.
katong kuan, katong mga vlog nimo katong naa si kuan, si Lucky Relax. Oh? Nagtanong ka? Oh. Yes! Actually kay gahapon nakita, kita mo nag-subscribe nila kasi ang pinagadas na itong mga open ng kuan. Oh, Kita ka sabi, din tayo sa kuno. Sa channel na ako, kakita ka? kato lagi asa ba to kato nakagipang interview ng kuan? Kanang, di ba? Ang akong channel, nag-celebrate man karon mo nang naglibot ko, 15 na kaila sa akong mga videos. Onya, ikaw, nagtanaw ba ka gyud sa akong mga video? Nakatanaw ko ma'am pero wala na full. Ah. Kaya ano, ang ako nakita is katong nasa plaza man talitong katong Lucky. Si King Lax? Ay dili katong imong katong gipang interview nimo. Na katong kari oh. Ha? Eh, tigpa na gud ko. Kato na. Kinsa man to? Baka kita magud ko kuan. Wait sa. Ikan abo ya. Unsa may gitanaw nimo mo kang King Lax nga video na mo? Kari, plaza man nino. Oo, sa plaza. Oh, kay mo. Nakatanaw siya katong gahatag ko offline. Oh. Naghatag ko reward sa mga viewers gahapon. Nagtanaw ka. Dili ko ma, dili ko. Pero Oh. at least nakalinis ka. Oo, sige, mo gud ko. Subscribe ka. Ay. Subscribe Oh, ka. subscribe ko. Subscriber jud ko. Sure ka. Ay. Sure ka. Tawagan mo si pare. Ano Tagaan yun? ako. Premium ni. Okay, viewers ka. Viewer ka. Viewer man yun. Yeah, oh, look at it now. Tanaw man yun ka. Itong mga post po niyo itong sa Malumina, katong hindi ko ano. Oo. Tanay ito. Hindi ko mo to. Oh, katong yung post na 85,000 yung imuhal. At least Nakakapang nakakapang ka. Thank you, ma'am. Subscriber, mag-report na po. Bon, ma'am. Pero hindi ka katupad sa akong pangutana, dili nakatagaan. Wala ko. Subscriber siya, oh! Sige. Sige, baby, good time. Oo. Pugihan sa akong Ayo. pagkakit. Oo, bigit ka. Ano Sige eh? tayo si Ma'am Eden. Ang ka na pupayag siya, bibiling ko yan. Hindi, 16. Ha? 16 yan. Gusto na bigay niyo? Oo. 18, oh. Oo. Tapos, ang tatlo naman. Ha? Bakit tatlo naman lagay?